gagawa muna tayo ng boiled icing. Ang recipe po ng boiled icing ko guys ay 1 cup of white sugar, 3 medium egg whites, and 1/8 teaspoon cream of tartar. As you see, stiff peak na po si boiled icing. So, palalamigin muna natin siya ng 30 minutes before tayo mag-proceed sa Italian meringue. One at a time lang po ang paglalagay ng butter. Once na maglalagay po tayo ng buttercream, parang nalulusaw talaga siyang tingnan, pero mag-stiff peak din siya later. Continue beating lang po until makukuha natin ang consistency ng Italian meringue buttercream.
tingnan nyo po, malapit na nating makuha ang consistency ng Italian meringue. As you see, stiff peak na po siya. Konting beat na lang. Ito na po ang finished product ng Italian Meruinge Buttercream natin guys. As you see, smooth ang texture niya at perfect na perfect pang cover ng cake at pang design.